Hello mga kawiga, welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po ako ng sinigang na baboy. Pork yempo po yung ginamit po natin dyan. At maraming kanin, maraming gulay, meron din po tayong crispy chicken neck. Isawsawan dito tayong patis, kalamansi na may mga sili po. May ketchup, may sabaw po at meron tayo ditong inumin na cola. At saka nga po pala, meron po tayong bagong channel. Kung mahilig po kayo sa mga motovlogging content, ayan po, lagay ko po dito yung family motto. Sana po masuportahan niyo po kami sa aming bagong journey. Yan, so bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay yung bigay sa araw na to. Sana po lahat na nangangailangan ito ay matulungan niyo po. Ito po isabat na lang kasi inyong bukta na anak na sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Kain po. Wow. Kapo tayo sabaw. Chicken skin. Lutong po ng buto. Ng ating chicken neck. Sarap. Chicken neck ulit. Bagay po talaga yung prito sa sinigang po. Diba? Bako po muna.
Ayun po. Sarap. 음. Buto po yun. Sili.
Sarap. Lapit ko na po. Simutin ko po mamaya. Excuse me po. Si Luna po yan. Kulit. Believe. Ganda po.
Last bite po.